Would you still like him to continue? Because everything is contained in his affidavit na may mga COPEO members. Baka gusto nyo to save time na i-clarify niya na lang yung laman ng kanyang affidavit. But we're not preventing him from proceeding. You may continue if you want, but you will consume most of the time of the committee narrating what has already been included in your or narrated in your affidavit. Yes. Well, Mr. Chairman, I understand. Sige, it's up to you. It's up to you. The chair will give you so much leeway in this proceeding. Salamat po, Mr. Chair. Hindi, sige lang, Arthur. Isalaysay mo lang lahat para while I agree with the chairman na lahat naman ng mga members dito merong kopya ng affidavit. Pero yung mga nanonood, yung sambayan ng Pilipino, hindi naman nila naririnig pa ito. So kailangan, kasi may public, kaya nga public hearing ito, public information component. And i-check din natin, sir, kung consistent siya. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Your Honor. So doon po, natasan kami mag-conduct ng operation against the subject person. Pangalanan ko na lang po, Mr. Patasaha or Patahasa. Doon po, as per information ng source namin, si Inspector Patayan, nakuha namin si Mr. Patahasa on board ng kaniyang, kung hindi ako nagkamali, a dark blue Fiera type, van type na sasakyan. Pero dito po, nakita namin na onboard ang misis niya at saka yung 4-year-old niya na anak, father-in-law, and 2 household. Isa lalaki, isa babae. Per instruction ni SPO4 de Clorevel, drinaiban ko ang sasakyan, nilipat namin ang misis niya at anak sa likod ng van, at pinagitna namin siya, in between sa dalawa namin is PO4 de Porvin Lawod, pinusasa namin. Dumiretso kami sa main highway, going back to Davao City, nakasunod ang dalawa namin sasakyan. 1 Toyota Hilux pickup and 1 Toyota Tamaraw van color white. At along the way, to my understanding, boundary na yon ng Malungon in General Santos City. Dito, pinahinto ko as pre-instruction. And then, binaba namin ang buong pamilya, nilipat sa dalawang sasakyan. And dito, niyotron ko ang sasakyan ni Mr. Patasaha. And then, pinay ko sa isang madamong area along the National Highway. Dito po, dinala namin ang buong pamilya sa Davao City. Dumating kami ng Davao City, if I'm not mistaken, past 9 or 9 o'clock. Dumiretso kami sa Laud Quarry. At doon sa Laud Quarry, nag-conduct si SPO4, ang team leader namin, Dick Cloribel, ng initial investigation. Nilagay ang 4, si Mr. Patasaha, ang kanyang father-in-law, ang kanyang helper na lalaki, at ang kanyang katulong na babae. Si Mrs. naman, doon sa isang maliit na open hut na kawayan ang upuan, pati ng kanyang anak. Siguro, more than an hour, instruction ni Dick sa akin, drivean ko ang Tamaraw, sumama siya at si SPO3 Pagidopon. Pumunta kami sa isang kainan sa Ikulan. At nandoon si Mayor Duterte at dumating din si Major Makasait. Kumain kami, nilatag lahat ni Dick yung lahat na nakuha niyang initial information about the person of Mr. Patasaha. To my understanding, positive para sa kanya at sa amin. Yung source of information na binigay ni Inspector Patayan. At dito nag-comments si Major Makasait na positive ang subject, iris na at iris lahat. Dito si Mayor nagsabi, sige, limpyo lang. Ang ibig sabihin po sa Tagalog, sige, malinis lang. Bumalik kami sa quarry. Ako, si SPO4 de Clorevel, SPO3 Pagidopon. Pagdating namin doon, siguro in more than an hour, dumating si Major Makasait, may dala siyang pagkain, dahil lang naiwan doon, wala pang pagkain. Pansit, tinapay at saka soft drinks. Meron silang brief conversation ng team leader ko. Maya-maya umalis siya. In a couple of hours, kung hindi ako nagkamali, may tumawag kay SPO4 de Clorevel at sinabi niyang confirm, i-rest lahat. Nagprotesta po ako at si Jerry Baguhin. Bakit kailangan na masama itong asawa, anak, ang father-in-law, ang isang katulong at isang helper? Wala naman itong kinalaman. Isa lang ang target natin. Ang sabi ni Dick, iyan ang order ni Superman. Kasi ang inner group namin, ang tawag namin kay Mayor Rudy is Superman. Inarbor ko ang lalaki, anak na lalaki. Sinabi ko, dalhin ko ito sa botohan at iwanan ko sa terminal. So, sumuporta sa akin si Jerry. Sabi naman ng ibang kasamahan namin, hindi rin pwede. Kasi itong batang ito, paglaki nito, kilala ang mga mukha natin, at tayo hindi na natin yan makikilala. Darating ang panahon, gaganti yan sa atin. Wala nang nagsuporta sa akin. And then maya-maya, narinig ko po mga suppressed gun bursts coming from the house. Sumigaw ng husto si Mrs. Patasaha. At dito naman, sinatak siya ni SPO Porvin Lawod. Binaril siya. Yung bata, hindi ko alam kung paano yun napatay. Kasi nakita ko na lang, nakabulagta din sa paahan ng kanyang nanay. Instruction sa amin ni SPO4 Clorevel, i-clean up lahat. Wallet, bag, Arthur, pwede bang, kasi baka makalimutan ko, itatanong ko, ano? Nasabi mo, sa affidavit mo rin, narinig mo yung tunog ng baril na may suppressor, di ba? So, kaharap ka ba mismo nung ginawa o narinig mo lamang yung tunog ng suppressor? Narinig ko lang po. So, wala ka, nung nangyayari yon, wala ka, narinig mo lang? Sa labas pa ako ng bahay. Nasa labas ka ng bahay. Kasi alam mo, sa press statement, sa press con mo noong February 20, kasi ang affidavit mo dated February 19, di ba? Yung public confession mo February 20, isang araw lang pagitan. Ang sinabi mo rito, baka ito gagawa ng pagganti dahil inubos natin ang buong pamilya niya. Dito po wala nagsuporta. Dito evil prevailed. Napatay po ang buong pamilya sa harap ko using a alin po ang totoo rito ngayon? Yung inyo affidavit o yung sinabi sa inyong presscon? Magkaiba eh. Sa inyong presscon, maliwanag na naandyan ka, kaharap ka nung nangyayari kasi napatay po ang buong pamilya sa harap ko using a caliber 22 with a silencer and the rest po is history. Pero sa iyong affidavit na ginawa nung isang araw lang ang pagitan kasi February 19 against the February 20 public confession, sinabi mo nga at kinonfirm mo ngayon na narinig mo lamang at nasa labas ka ng bahay. So, alin po ang totoo talaga? Totoo po yun, Mr. Chairman. Hindi, alin ang totoo sa dalawa? Nandoon ako sa labas, pero I consider na nakita ko. So, mali yung nasabi mo sa presscon. Nakalimutan mo? Baka naano ko lang, Mr. Chairman. Please continue. So, dito po, pinasunog sa amin ng SPO4 Clorevel ang lahat ng gamit, including po yung Quran ni Mrs. Patasaha. At dito, sinakay namin sa yung dinriban kong white Tamaraban, doon ang halos sinakay. And then doon sa pinakalibliban ng Laud Quarry, doon ko dinala. Pagdating doon, may already na nahukay. Ang isa na nandoon sa naghukay ay si Miguel. Ito po ay isa sa mga trusted ni SPO4 Laod. At dito, ang instruction is hubaran lahat bago ilagay sa kanilang common grave. After several days po, nag-report kami kay Major Makasait. Kung hindi ako nagkamali, binigyan kami dito ng 200,000. At instruction ni Major Makasait, balikan namin ang lugar. Then nagdala kami ng used oil para ito ilagay sa kanyang common grave, para hindi ito dagsain ng mga langaw. At saka dagdagan namin ang libingan ng lupa dahil the tendency na mag-reseal ito. Ito po ang nangyari. Isa po ang talakayin ko dito, ang Jun Pala case. Dito po sa kaso ni Jun Pala, ang nagkontrata sa akin ay si SPO4 Sonny Buenaventura. Dito po sinabi ni Sonny sa akin, nagalit si Mayor kay Jun Pala dahil sa palagi nitong pag-atake halos araw-araw. At narekomenda ako ni Sonny Buenaventura kay Mayor na pwede ako ikontrata. Tinanggap ko po ang kontrata na 3 million. Tinawagan ko si Jim Tan dahil siya po ang mas may maraming players na mga alaga.